Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Nag-react sa social media ang social media personality at asawa ni Rosmar na si Jerome Pamulaklakin dahil ito sa trending issue sa isang picture ng isang lalaki na nagpa-picture sa isang mamahaling sports car. Sa kuha ng nasabing litrato, kitang-kita ang lalaki na nakaupo sa hood ng nasabing sports car habang nagpakuha ito ng larawan. At umani ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Ang reaksyon naman nitong si Jerome, na asawa ni Rosmar. Bakit daw maraming galit na galit kay kuyang naka-brown na umupo at nagpapik sa hood? Para sa kanya, wala daw maling gawin yon ng isang taong nangangarap na magkaroon ng ganong sasakyan. Marami na raw siyang nasalihan na car show at di maiwasan na may mangyaring ganyan na imbes magalit, maramdaman o naramdaman niya na natutuwa siya kapag nakikita niyang na-appreciate at nakikita ang gustong sasakyan. Kaya ito nagpa-picture. Pwede naman daw kasing punasan kung madumihan ang nasabing sasakyan or bilhan na lang ng bagong kit o pyesa kung masira man ito. Subalit, ang mga ibang netizens ay hindi sumang-ayon sa kanya. Ikaw, kabisyo, sang-ayon ka ba na may sumandal sa sports car mo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino ako? Kadyot lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Alas 7:33 na itong oras, karong adlaw Huwebes, August 29, 2024, may buntag. Welcome back sa ating Feel Good Morning. Kauban ng inyong pinakakul na angkol Dagol. Mata pa kukul! At good morning din po sa pinaka magurang na DJ, no? Pambansang gurang, Mang Kanor! Good morning sa aking mga business partners dyan. Good morning. May negosyo ka? Kaya nga may business partner eh. Baka partner lang, walang business. At syempre, ito na ang pinaka-angkol sa lahat. Idolo namin to ni Mang Kanor eh. Uy. Angkol Kadyot Pino! Kadyot lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Good morning sa iyo, Uncle Kadyot. Good morning, Col, sa lahat mga nakikinig sa atin din. Sa lahat ng mga naka-tune in, may buntag. Ayan. At hindi na maulan? Wala na, Col. Mainit na, Col. Paano? Salamat, Lord. Tumigil na rin yung ulan kahapon. Nakakatakot. Baka magtuloy-tuloy at lumakas pa. Baka babaha na naman tayo, no? Or bumaha na naman. Shoutout ko lang aking Papa Joseph at Mama Belen dyan. Good morning, mga taga-Busaon, Tagum City, mga taga-Dakbayan sa Davao. O siyempre, dito naman sa atin sa Metro at Mega Manila. Ang tanong dito, payag ka ba na may sports car ka? O kahit sa e-bike mo, Uncle Kadyot, may sasandal doon. May uupo doon sa hood ng e-bike mo, papayag ka ba? Pero sa akin, Col, okay man siguro sumandal. Wag lang gasgasan. Ayaw mo gasgasan. Paano kung umupo doon tas nayupi? Kasi ang bigat, ang umupo si SG Albiar, ayan 6'1" ang height. Inupuan yung e-bike mo, nayupi. Hindi ka ba magagalit? Okay lang, Col, basta ipapagawa niya. Ipapagawa. Pero magagalit ka sa una. Una lang siguro, pero hindi naman ganun kasing galit talaga na Hindi kaya magagalit kasi 6'1" eh. 6'1" ang height. Papalag ka ba?
Sandali. Ako sa sports car na yan. Alam nyo kasi, yung mga... Ba't kayo sasandal sa sports car ko? May sports car ka man, Kanor? Meron. Dami. Merong Lamborghini. May Bugatti. Meron akong Ferrari. Hindi ako magpapasandal. Magasgas eh. Wala kang pambayad dyan. Napakayaman mo pala, pare. Uy, pare, alam mo naman, parang matuwa ka na nandyan si Maratoni kanina. Parang masayang-masaya ka. Masayang-masaya ako, pare. Siyempre, first time natin nag-gising si Maratoni. Kaya pala masaya ka. Oo, buhay na buhay ako, pare. Pero kung si Maratoni ang sasandal sa aking sports car, magpa-picture, kahit mayupi pa niya yan, magasgas, okay lang. Uy. Ay, bias pala to si Mang Kanor. Oo. Depende kasi sa sumandal yan. Pero kung lalaki, mabigat pa, yari ka sa akin. Pero kung sexy ang sasandal, Maratoni, ganon, okay lang. Kawawa naman, pasandalin ko na lang, baka nahilo eh. Oo. Ayan, ako naman, siguro kung wala namang ginawang gasgas o yupi, okay lang naman siguro. Oo. Ang kinakatakutan ng iba kasi, yung mga wala pang kotse pa yung nagrereklamo Okay, sino pa yung wala sasakyan? Yung pa yung reklamador. Mga ano yan ko, pare, mga ano yan, mga wala magawa lang sa nakikisaw-saw. Ganon ba yun? Mahilig ka talaga sumausaw, ha? Kasi yung iba na may mga sasakyan, naiintindihan naman nila, pero nagpa-picture ka, sports car, pangarap ko yan. Oo, pero siguro naman nakakatakot lang yung inapakan pa yung hood, nakasandal lang. Ibag na yupi yan. Naku, mahal kasi niyan eh. Buti kung okay lang yung tulad nung asawa ni Rosmar na si Jerome na sasabihin niya, papagawa ko na lang. Mabait siya, kaya niya, may pera siya. Paano kung stricto yung may-ari? Bayaran mo to. Ferrari yung naupuan mo or Lamborghini, paano na lang yan? O, di ba? Ako, babayaran ko yan. Pero kung si Maratoni, ako po yan. Okay, yan, basic yan. Diyan ka lang, Liha. Uy. Lagyan ko pa ng comforter at electric fan para... Kala ko mayaman ka. Aircon pala, aircon. Pera na lang, yung iba nga, iniihian pa ng aso di ba? Yung gulong, inihian pa. Pero, wala namang yung iba, pupunasan na lang. Nakakakalawang kasi yan. Pero ng guard sa amin, yung sikyo sa amin, umihi din sa gulong eh. Nakataas yung paa. Uy, aso? Di, nung guard. May dalang batuta. Yung aso? Yung guard. Ang ganda ng uniforme. Yung aso? Yung guard ka! Madakara ka ba? Wala yung iba. Sabi niya, atras. Ginaguide niya yung mga sasakyan niya sa parking eh. Yung guard? Yung aso. Kinain niya yung mga tira-tirang buto. Yung guard? Yung aso! Uy, kajote! Ano yan eh, basta biyak ang dibdib. Yung aso? Yung guard! ang kulit-kulit mo, kajote. Uy! Anyway, salamat po mga kabisyo natin. Ay ka lang, may winner pala tayo dito sa Metro Manila sa ating Love Dose. No boundary! Again, congratulations, Mr. Roy Mapilis! Roy Mapilis, bago mag alas 9:20, pumunta ka na dito, dala ka ng pamunas ng pawis mo, towel, panyo, whatever, para may additional 500 pesos ka. Okay? Oo. Tuloy-tuloy po pakikinig sa 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! You buy ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!